Super windy, super windy. Ako'y naglalakad papuntang The Peak ngayon. So weather ng Hong Kong ay 13 degrees. Tapos The Peak is one of the tourist spot in Hong Kong. So talagang binibisita siya ng mga nagtutour kasi so overviewing, nice viewing siya, overlooking. At yung the arc nila, yun yung pag nakaakyat kayo doon, sobrang napakaganda ng mga view. Makikita yung sa harbor, the stay area, central. Pero ngayon, kasi nga dineclared ng Hong Kong government 14 days, much better to stay home. Pero ngayon, sisilipin natin siya after ng 14 days kung gaano kalungkot ang The Peak, which is dati super crowded. Tapos yung The Peak tram, super long line din yung pila nila sa the tram. Pero ngayon, ating sabay-sabay akyatin kung kamusta na ang The Peak. Nang papuntang The Peak, nakita ko ang hedgehog. Okay? So, yun yung yun yung mga animals na kapag may nakikita silang kalaban or kahit anong bagay na sa tingin nilang hindi sila safe, tatakpan nila yung sarili nila. Bibilog sila ng ganyan. Super close na ako sa The Peak and super tahimik, unlike before na dito ka pa lang sa area na to, talagang maririnig mo na yung hiyawan, yung mga reaction ng mga nagtutour kasi nga super nice yung view, tapos yung tunog ng the tram. Pero ngayon super tahimik, napakatahimik. Super close na ako. Ayan mga kamits, kung makikita nyo, napakatahimik ng Hong Kong ngayon pagkatapos ng coronavirus issue. So, tara, super close na ako sa The Peak area. Ayan, yun lang maririnig natin ngayon, yung simoy ng hangin, yung mga tunog ng mga halaman na dinadampian ng hangin, yun lang. Hindi na tunog ng mga tao, hindi na yung mga boses nila kung paano sila nag-enjoy sa The Peak. Ayan na nga mga kamits, nandito na ako ngayon. Yan yung corner side ng the arc, yung arc ng dito sa Peak Galleria. So kung makikita nyo, walang katao-tao. So ganyan ka. So ayan na ngayon ang The Peak, yung arc. Walang katao-tao. Super lungkot after ng coronavirus issue. So yan yung way ng the tram. So may mga tao, yung mga nagtutour, yan, dyan sila. Super nag-i-enjoy. Ngayon wala na. The tram, yung kung saan dati super may pila, napaka long line. Ngayon ganyan na, wala. May tatlo ako nakikitang naglalakad. Tapos dito dati
puno siya, daming mga kumakain, yung mga nagtutour. Ngayon empty. Gordon Ramsay Bread Street. So ito siya, dito yung the big tram line, wala man lang ni isa. Paano merong isa, may dalawang tao na naglalakad, at yung arc empty, hindi kagaya dati. Ito naman yung Peak Galleria. Nakakalungkot mga kamits, napakatahimik. Ayan yung drum. Nakita nyo naman kung gaano katahimik ang The Peak ngayon. Unlike before na sobrang saya, ang daming tao. Kung makikita nyo sa aking likuran, ayan, napaka-empty. The Peak ngayon, super lungkot after ng coronavirus issue. So ngayon naman mga kamits, ako'y bababa. Ako'y pupunta sa grocery at aking sisilipin kung gaano ka-affected ngayon ang mga grocery nang dahil dyan. Kasi yung iba kasi nag-panic buying. And well, anyways, cancel din naman kasi ang mga shippings. So kaya yung iba nag-panic buying sila. And nabalitaan ko yung mga hygiene staff, so nagkaubusan daw, so ating sisilipin. Ako'y bababa sa grocery naman para malaman kung ano na ang itsura after 14 days ng Hong Kong government declared na stay home. Okay, punta ako ng grocery. Ako'y magmamas mga kamits. Ayan, malapit na ako sa grocery, so kailangan ng must. Ilan-ilan lang yung mga hygiene stuff. Kung makikita nyo yung empty, diba? So dahil walang Clorox, kailangan ko dito. Ayan. Yun nga, nakita natin yung sa grocery, cleaning staff empty. So gaya ng mga Clorox, kasi Clorox isa yun sa mga panglinis, wala siya, out of stock. Tapos may mga product din na wala. At least sa food naman, hindi naman, meron pa rin naman. Pero sa mga cleaning staff, yun lang. So ayun, yun yung effect. So yun yung nakita ko sa aking pag-iikot ngayon dahil dyan sa coronavirus issue. So yun yung nakita ko sa aking pag-iikot ngayon from the peak to grocery. Mag-walk tayo sa kagaya nito sa mga trail, safe naman siya kasi fresh air yun. Wag lang sa crowded places. So pag crowded, kailangan talaga natin ng mask. Yun talaga yan, para safe tayo, makakasigurong safe. Pero kung sa peak,
I'm sure.